Welcome back sa aking YouTube channel. Today's video ang topic natin ay about sa parts and function ng analog multitester. Kung gusto mo matuto gumamit ng analog multitester para sa iyo ang video na ito. Ang analog multitester ay isang electrical instruments na ginagamit pang measure ng voltage, current, resistance, frequency, and signal power. Ito ang mga parts at function ng analog multitester na dapat mong malaman. Range selector knob. Ang part na ito ay selector switch. Ginagamit ito para iset sa setting ng multitester kung ano ang gagamitin na range. Example, mag-check ka ng resistance. Ang range selector knob ang gagamitin mo para iset sa multitester ang resistance range. Zero ohm adjustment knob. Ang part na ito ay ginagamit pang calibrate ng resistance range ng multitester. Example ang gagamitin mo na resistance range ay X10K. Ang zero ohm adjustment knob ang gagamitin mo para makalibrate ang needle pointer sa 0. Adjustment screw. Ang part na ito ay infinity knob. Ginagamit ito pang adjust or makorect ang needle pointer sa 0 sa scale ng multitester. Needle pointer. Ang part na ito ay connected sa moving coil. Ang needle pointer ang nagmi-measure ng value ng multitester. Scale. Ang part na ito, dito mababasa, ang lahat ng na-measure na reading or value ng range ng multitester. Test probe socket, or positive test probe socket. Ito ang lagayan ng red test probe. Test probe socket, or negative test probe socket. Ito ang lagayan ng black test probe. Ito ang power off ng multitester. Ang part na ito ay ACV, or alternating current voltage. Mayroon range ang ACV ng 10, 50, 250, at 1,000. Maximum 1,000 AC voltage ang kayang sukatin nito. Ginagamit lang ito pang measure ng AC voltage like ng nasa outlet. Ang part na ito ay resistance. Mayroon range sa resistance na X1, X10, X100, X1K, at X10K. Ginagamit ito pang check ng continuity, resistor, at pwede rin gamitin pang test ng component, like ng diode, capacitor, transistor, etc. Ang part na ito ay para sa battery. Mayroon range ng 1.5 volts at 9 volts. Ang part na ito ay sa DC mA. Mayroon range na 50 microampere, 2.5 milliampere, 25 milliampere, at 250 milliampere. Ginagamit ito pang measure ng DC current. Ang part na ito ay DCV, or direct current voltage. Mayroon range na 0.1, 0.5, 2.5, 10, 50, 250 at 1,000. Maximum 1,000 DC voltage ang kaya sukatin nito. Ginagamit ito pang measure sa mga DC voltage lamang. And lastly, ang multitester na ito, ay mayroon na siyang built-in na pang-test ng NPN at PNP transistor. Sa mga bago at nag-aaral gumamit ng analog multitester, sana nagkaroon kayo ng idea sa video na ito. On my next video, ituturo ko naman ang basic ng paggamit ng analog multitester.